Hey guys, it's Chibogchai and welcome to another vlog. So, yeah, sobrang tagal na nung last na vlog ko dito sa Chibogchai. But today, finally, we are back. So, today we're gonna review the Nestea Thai Milktea. So, meron kasing Nestea Thai Milktea sa Thailand. Meron na rin dito sa Philippines. So, re-review natin sila. So, ito yung sa Philippines. Nag-work pa. Ayan. So, yan. Nestea Milktea Thai Style. So, sabi dito, 12 grams. 12 grams to. So, I bought this for 15 pesos sa 7-Eleven. And then, ito naman yung sa Thailand. Yan. So, feeling ko, well, nakalagay kasi dito, ay, hindi nyo kita. Pero nakalagay dito, 35 grams. Ay, 35. So, feeling ko 35 grams siya. So, yan. Ganito siya kalaki. Tapos, ito yung sa Philippines. Ano ba itong ilaw na to? Basta yan. Yan. So, kita nyo yung difference. So, kung kakapain siya, sobrang, eto, hanggang dito lang siya. Yan. Yan lang yun. Tapos, siksik naman tong sa Thai. Ganito kadami. Tapos ganito lang karami tong sa Philippines. So, i-check natin kung magkalasa ba. Well, most likely naman legit to kasi galing siyang Thailand. So, let's see if same ba yung taste nung Nestea dito sa Philippines, yung Thai Milktea, or magkaiba. So, yeah, wait lang. Gagawin ko lang muna siya. I'll be back. Okay. So, nilagay ko na siya sa tumbler. So, parehong size lang tong tumbler na to. So, ito yung sa Philippines. So, hindi mo na siya makita. Yan. Yan siya. Medyo brownish yung itsura niya. As in, kung titingnan mo, mukha lang siyang Milo. Pero, amoy, talaga siya, powdered milk tea. Kasi nga, powdered milk tea siya. Pero yun. And then, ito naman yung Thai milk tea. As in, Nestea galing sa Thailand. So, yun, actually ito, amoy Thai milk tea na talaga siya. As in, yung pag tinimpla, amoy mo na siya na Thai milk tea. Ito, parang may ibang halong tea. I mean, amoy Thai milk tea siya, pero may iba pang amoy na tea. So, yeah. So, ang gagawin ko, if fill up ko to ng same amount. So, hanggang dito siguro. Ganun. Tapos tignan natin. Kasi, since pareho naman to na, anong tawag doon? Single serve. Pareho sila. Ito single serve ng Philippines. Ito single serve ng Thailand. So, try natin siya. So, ayan. Tapos ko na silang i-mix. So, ito yung, ayan, tingnan nyo muna yung difference nila sa color. So, mas light yung sa Thailand. Mas light yung Nestea from Thailand. Tapos, mas dark ng konting-konti lang. Itong sa Philippines. So, ayan, same amount. So, titikman natin, ano ba lasa? Well, first time ko titikman yung sa Philippines. So, yun. Ito kasi favorite ko talaga to. So, tingnan natin ano ba talaga yung the best. So, una, titikman muna natin tong sa Philippines. Hindi siya matamis. Well, hindi ako natatamisan sa kanya.
Pero feeling ko mas masarap siya kung may yung pearl. Feeling ko mas masarap siya kung may pearl. Pero yun, sobrang okay siya for 15 pesos. Sin para kang bumili talaga ng milk tea from a milk tea shop. Pero yun, medyo lasa naman siyang Thai milk tea. Hindi lang talaga, hindi lang sobrang tapang nung tea. Pero, masarap siya, friends. So, ngayon, titikman naman natin itong Nestea from Thailand. Okay. Siyempre, galing siyang Thailand, pero ewan ko, parang iba kasi yung tea na sinaserve talaga sa Thailand. Yung orange talaga. Since sobrang sarap nun. So, I think hindi rin kasi siya matamis. So, masarap siya. Ito, medyo mas matamis lang to ng konti dito. Pero mas lasang tea siya. Itong sa Philippines. Pero yun, siguro this one, yung Nestea ng Philippines, parang feeling ko mas malapit siya dun sa original na milk tea. Pero yun, syempre ito kasi, yung from Thailand, kasi hindi ko alam kung saan siya bibilhin bukod sa Thailand. Kung saan siya ibang mabibili, kung mabibili ba siya dito sa Philippines. Pero this one, yung Nestea Thai Milktea dito sa Philippines, okay siya. As in, yun, okay talaga siya. As in, okay siya. So, yun, guys, bili nyo na lang. Bili kayo. Tapos, alam ko may ibang flavors pa to. Hokkaido and winter melon. Which is, surprisingly, masarap din sila. So, tas siguro kung gusto niyo na mga makamura ng milk tea, instead nalalabas na lang, luto na lang kayo ng pearls. Tapos, lagay nyo na lang sila sa milk tea. Kasi, friends, masarap sila. So, yeah, that's my review for Nestea Milktea Thailand and Nestea Milktea Philippines. So, yeah, if you want me to try more food or if you want me to review more food, just comment down below para, yun, try natin kung matatry ko siya. Itatry ko yung best ko na i-try ko siya. Especially it's summer, so may time akong gumawa ng videos at mag-explore ng mga pagkain. So yeah, don't forget to like and subscribe to my channel. And meron din akong Facebook and Instagram account ng Chibogchai, so I'll put the links down below. So yeah, bye!